day mga kachong, mga ka-guys, mga ka-ibon. So nandito na naman kayo sa channel ko. Alright, para sa mga bagong dating pa lang, sa mga bagong subscribers. Okay, welcome back to my channel. Alright, so ngayon po, ang gagawin kong video ngayon, by the way, kasama ko pala ngayon si Whiskey. Dito siya. At saka si Marky. Alright, guys. Ngayon po, ang gagawin po nating video ngayon, para ito sa mga newbie po guys, marami pong nagtatanong, ano po ang gamit kong formula or pang handfeed na formula. So, ang sinasabi ko po guys, yung sakto formula, ito po ay makikita niyo sa online at saka kaya sa mga gaya ng Shopee or Lazada. Sinasabi kong sakto formula or handfeed formula. Okay? So ngayon po, how about kung wala na po silang stocks ng mga ganyan, lalo na ngayon, kaubusan kasi yung focus ngayon ng mga kasakaibon natin ay mag-alaga dahil nga sa sinasabi nating pandemic. So, stay at home, huwag lalabas. Anong ginagawa nila? Bibili ng ganitong ibon at saka mag-handfeed. So, ito po yung trending sa ibang lugar. Okay? So ngayon po, ang tanong, how about kung nag-uubusan po ng formula? Okay. Ngayon, ang ipapakita ko sa yung video ay kung paano gumawa ng formula. Yung sinasabi natin DIY or do it yourself na formula. Simple lang po guys, bibili lang tayo ng mga sangkap and then ihahalo natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga sangkap at saka kung ano yung mga proseso. Again, para po ito sa mga newbie, okay? Para sa mga bagong mag-iibon. Alright? Stay tuned lang po kayo dyan hanggang sa huling video nito kasi meron akong surprise sa inyo. So, bago po ako mag-proceed sa sinasabi kong procedure sa paggawa ng DIY formula na pang handfeed, okay? Shout out pala sa mga bago nating subscriber na nagpapa-shout out, So, shout out po sa inyo sa mga dati kong subscribers. Bakit po? Kasi monetize na po tayo yung isang YouTube channel ko, yung Kuya YouTube TV. Okay? At saka po itong Hubert Simply Vlog na YouTube channel ko ay malapit na rin. Okay? Kung hindi dahil sa inyo guys, siguro po hindi po ako ma-monetize. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Okay? Start na po tayo. Guys. Okay guys, so welcome back to my channel. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung binili kong mga sangkap. Itong nakabalot ng brown paper. Ito po ay ang Integra 2. So ayan po So Integra 2. Okay. Tsaka yung Cerelac na merong 250 grams. Okay. Tsaka isang sachet ng Selectrogen. Okay. 20 grams. So itong tatlo lang guys yung ginagawa kong ang pinaghahalo kong sangkap guys para makagawa tayo ng do-it-yourself or DIY na handfeed formula. Okay? So, bakit may blender tayo guys? Kasi i-blend, pipinuhin natin yung Integra to para pumasok siya sa tawag nito sa syringe. Kasi pag hindi natin pipinuhin ng husto, magbabara lang yan. Kasi tingnan nyo naman medyo ayan So pinakailangan talaga i-grind natin bago natin ihalo dito sa Cerelac tsaka itong Selectrogen guys dito natin ilalagay after tayo mag-grind or mag-blend ng bi-blend ba natin? Although blender nga gamit ko pero yung purpose nito is to grind sa Integra to. Alright. Okay. So pagkatapos ilalagay natin dito lahat kasama itong Cerelac at saka itong Selectrogen. Okay?
So, ngayon naman, ang susunod natin gagawin ay ito munang Integra to, ilalagay natin dito sa grinder. Tama pa. Grinder na lang kasi hindi naman tayo mag-blend dyan. Ito lang yung gagamitin natin para magawang pinong-pino yung Integra. Okay? So, ibubuhos na natin guys. Ito. Guys, may tanong niyo po guys, no? Kung ilang kilo yung ginawa nating or gagawin nating formula. So ito pa lang ay kalahating kilo na, no? Itong Integra 2. At saka itong 250 grams. So medyo may karamihan yung itong Integra 2 kaysa sa Cerelac. So actually, ang ginagawa ko ay dalawang 250 grams at saka ito. Ngayon, for the sort of presentation kung paano ko ginagawa, ay ito muna. So isa lang yung nabili kong Cerelac, no? Tsaka kalahating Integra to. So anyway, babawasan ko na lang mamaya yung Integra to. So ngayon, ang gagawin natin, titimbangin natin mamaya yung pinong-pino, no? 1/4 lang dapat. At saka isang 250 grams na Cerelac at saka itong sachet. So itong Selectrogen naman guys, no? Kinakailangan natin kinakailangan ng ibon itong Selectrogen guys, no? Lalong-lalo na kung ikaw ay free flight kasi makakatulong ito sa energy nila, no? Sabi nga dito is performance enhancer siya. So hindi ka agad mapapagod yung mga ibon natin kung sakali. Okay? Okay, so ngayon guys, natapos na natin i-grind, no? Yung Integra 2. Okay, pinong-pino na siya.
So ayan na po guys, no? Nakuha na nating maipon yung mga powdered na talaga. Okay? Pinong-pino na yan, tingnan niyo po. Okay? So ngayon ay ihahalo muna natin itong Selectrogen. Tsaka itong Cerelac. Ngayon ay maigi nating i-mix or hahaluin. Okay. So ulitin ko po, itong Integra 2, tsaka yung Selectrogen, at tsaka itong Cerelac guys. Okay? So ayan. So meron na tayong Handfeed Formula. Okay guys, so eto na po guys yung nagawa nating DIY na handfeed formula para sa mga inakay natin, ano? Para sa pag-handfeed. Okay? Abot na siya ng almost 2 months, no? Sa 2 or 3 inakay. Yes po. So umaga ng hali tsaka gabi yung pagkain natin sa inakay, no? So nadepende na yun sa inyo kung ilang cc, no, yung ipapakain na sa kanila. So depende yun. Kung puno na yung crop nila, so saka na natin i-stop. Okay. So sana guys may natutunan kayong tips, no, para sa paggawa ng DIY or do it yourself handfeed formula para sa mga ibon natin. Okay? So, para sa mga alaga nating maliliit. So yun po. Gaya ng sinabi ko kanina guys, sa unang ko pa lang, ano, meron po tayong sorpresa. Okay, so ito po yung sorpresa natin guys. Okay. Guys, pag umabot po tayo ng 2,000, okay, 2K na subscribers sa channel ko, ay magpaparapol po ako ng isang Alps 2. Okay? So Alps 2 guys, no? Depende po kung lumaki na siya, well, ipapadala ko sa inyo. Pero ngayon, andun pa ngayon siya sa nest box, okay? Itlog pa lang po, okay? Pero sure po ako, mapipisa po yung lahat, okay? So, ipaparaffle po natin yan kung aabot na po tayo ng 2K subscribers sa Kuya Hubert TV channel ko, okay? So, hintayin nyo po yan. Okay, huwag po kayong mawawala guys. So sa lahat ng mga subscribers, magla-live po ako, live stream. Okay? At saka doon ko po bubunot po ako, no, sa mga mag-PPM sa akin sa Messenger. Okay? Yung ibang detalye sabihin ko po sa inyo guys sa ibang video ko. Okay? Kung paano sumali. Okay? So, i-invite ko na kayo guys. Sumali na kayo, no, mga kaibon, para sa magiging sorpresa natin. Okay? So, dito na lang guys. Ulitin ko kung bago pa lang kayo sa channel ko. So, subscribe na po kayo. At don't forget to click the like button and mag-comment na rin. Okay? So, hanggang dito po lang po tayo guys. So, meron na po tayong
Handfeed Formula. Salamat po sa panonood.